So, good morning people! Good morning everyone guys. Kagigising ko lang guys. So, hindi pa tayo nagsusuklay. Ayan, mukhang bruha pa ang Inday. Pero, maganda naman pala ako guys pag bagong gising. Joke lang. Walang ko kontra, bawal kumontra guys. Anyway, mag-unboxing tayo guys kasi matagal na itong dumating yung ano ko, hindi ko pa na-unbox. So, ito yung mga i-unbox natin guys. Ito. So, unang ito. So, pang ano natin guys? Pang ano ba itong tawag ito? Pang exercise. Aba? May pagganito ini. Ano ba ito isuot? Kasya ba sa akin? Mukhang masikip kaya ito. Okay? Yan. Gayan. Para maribet, masikip. Hindi, tama lang ito. Pag ganun guys. So, pang ipit ng tiyan habang mag-exercise. So, okay naman. Kasya lang siya. Oh my God, large na ang Inday. So, yan. Ang dumating sa atin. Sabay. At saka ito guys, sabay-sabay na dumating. Yung, hindi. Ano ba tawag nito? Ano daw guys, anti-shaker. Yan. So ito. So, i-assemble natin to. String. Okay. So, tingnan natin mamaya guys. Ayan, dumating. Tingnan ko mamaya yung mga kung ano-ano pa. Mukhang malaki. Wala guys, maganda kasi siya tingnan sa picture. Ang nipis. So we'll see. Sukat na rin natin. So, ayan. Okay naman pala. Kasya naman siya. Parang matingnan malaki. Feeling ko kasi guys, maliit pa rin ako. Okay. Okay naman siya. Kasya pala. So, okay. Grain of the day kasi ako guys. Then, mukha ding malaki. Pero tingnan natin. Sa Wish ko to in order guys. Ito malaki. Pero gusto ko kasi mga loose na ngayon guys. Kasi yung mga belly. Tago na mga belly. Okay naman siya. Gulay-lay lang dire. Lay. Pero okay na yan siya guys. Carry na yan guys. Sa pagdadalan lang yan. Wow! Okay lang siya. Wow! Alright. Okay lang naman siya. Akala ko ang laki-laki. Kasi talaga feeling ko maliit pa rin ako. Ay nako Maribet. Ambitious ang palaka. Di ka napayat. So yan. So tingnan natin. Again. So sa Wish ko to lahat in order guys. Dumating ko noong bago magpasko. So ngayon lang natin maano. So tingnan natin. Yung nabayad ko to sa dalawang items na to guys kasama. Dalawang items. Ilang items ba to? Yung 4 na items pinag-isan sint lang kasi nila guys. 8 items to in order ko is 140 euro kasama na yung charge guys. Kasi bawat items may charge guys eh. Pero isang delivery lang naman. Iwan ko. So,
ito na. Ay, ito yung pantulog. Wow. Ito yung aba, mukhang ibang ano sa picture, iba ang ano dito. Hindi talaga yung correct na ano, konting diferensya sa picture. Wow! May pantulog ang Inday. So, yung pajama, guys. Ayan. So, sukat natin. Pantulog. Wow! Ayan, may pantulog ang Inday. Tapos, wow! Large ang mga kinuha ko, guys, kasi gusto ko maluwag. Ayan, mayroon na. Okay naman siya. Satin. So, alright. Chik, chik, chik. May pantulog na ang Inday. So, check it out. Labhan natin to lahat, guys. So, minsan nakalimutan ko na kung anong order ko, no? Kasi, minsan guys, matagal dumating. Minsan naman madali lang. Ito, pinagsabay-sabay. So, ito din, pareho lang, magkaiba lang ng kulay. Kasi gusto ko yung kulay green. So, din ba ito? O large? Kasi parang at saka large ang in-order ko dahil hindi ako sigurado sa size ko. Okay din. Pantulog din. Wow! I love it. Grand. So, labhan natin ito mamaya para magamit na natin. Wow! Okay naman siya, guys. I love it. May pantulog na ang Inday. So, okay. Ito, ano naman kaya ito? Nakakalimutan ko na kung ano yung mga ito, guys. Wait. Ito yung ano natin. So, let's see. Puro pantulog yata ang in-order ko, ah. Ha? Ano ito? Wow! Ay, ito yung apat na ano. Wow! So, pantulog ng Inday. Mayroon na tayo. Okay. Let's see, guys. Ay, okay siya, guys. Ganahan ko ani sa 10. Soft lang. So, yan. Dami na magkalat ng Inday. So, lalabhan natin yung mga yan lahat. Wow, mayroon pang kasamang pom. Ah, ito yung apatan. 1, 2. Ilan ba in-order ko? Review ko nga magkano, ayun yung mga in-order ko. Ah, ito yung apatan, guys. Sukat natin. Puro large talaga itong in-order ko, guys. Large o medium? Large. Wow! Alright. O, kasya lang sa atin, guys. Ah! Ito, apatan. 1. Oh, meron siyang ganyan. Tapos, mayroong ganito. Pwedeng bestida. So, isa. Tapos, ito. Pantulog kasi to, guys, eh. Oh. Sexy ng Inday. Bahala na bilbil dyan. Hooray! Hurra, hurra, hurra. Hurra, hurra, hurra.
Ito, may pajama. Ay, yung partner ito ng ano doon sa yung una kong sinukat. Ang pajama. Uy, guys, maganda siya, guys. In fairness, I love this also. So, ay, ito yung ano, partner nung una. Kasi ito, wala na tong partner. O, diba? Yan, damit yan. Damit, bestida yan. Bestida. Ano bang tawag noon? Pantulog. Ito ang partner. Pantulog to lahat. Kasi yung mga pantulog ko, guys, masikip na. Kaya umorder na naman ako ng ano. Kasi yung mga dati ko pang mga gamit, guys, masikip na, guys. Kaya, hi. Large na ang inday. Alright. Churururururu. Ay, ganda siya, guys. Ganahan ko, diba? I love it. Diba? Tapos, ito yung pang-partner nito, guys. Sila. Pag gusto mong hindi sleeveless. Wow! Love it. Ay, maganda siya. Maganda siya pang regalo. Din. O, diba? O, diba? Bongga. Diba? Maganda. Huh? Ito yung partner, tsaka yung damit. Ay, maganda siya. I love it. That's it. Nakapag-haul na, nakapag-try-on na. So, yan sila ang partner. Ito ang ano, pag summertime. So, okay naman. Ay, I love it, guys. So, labhan natin yan. Lahat. Mamaya. Aray ko po, ang inday. So, ilang item ba yung 1, 2. Hindi ko alam kung ang lahat ng order ko dumating na. Kasi pinagtatambak ko lang yan. Tapos, ito, guys. Diyan ka muna ito. Ito na naman yung ano natin. Unbox natin. It's mga kaldero, guys. From damit to kaldero. Ay, okay naman siya. Maganda yung ano niya, guys. Gusto ko. Ayan. Kasi complete na siya, guys. Mayroon ng pwedeng saingan. Mayroon ng ano, mayroon ng kawali. Okay. Ito yun. Ayan. Ayan, pwedeng pagsaingan ng kanin. Gusto kong magsaing ng kanin sa kaldero, guys, eh. So, okay naman siya. Kilomat, guys. Isang set. So, papadala ko to sa Bohol, guys. Kasi, para sa bahay ko doon. So, ayan. Okay naman siya. Kasi maganda siya, guys, dahil hindi kinakalawang. Pwede siya sa ano, pwede sa gas, pwede sa electro, 4 na klase na ano pwedeng gagamitan. So, okay na siya. So, ano na siya, guys? 1, 2, 6. Bali, ayan. Yung wala lang takip, yung ano lang, yung kawali. Pero yung takip ng ano, yung pinakamalaki tsaka kawali yata, pareho lang sila. 20 cm yung ano eh. Pinakalaki. So, ayan. Hindi ko nabuksan lahat, guys. So, yan ang ano natin ngayon, guys.
unboxing. Kasi ito ipapadala ko to sa Pilipinas para doon sa bahay. So may lutuan na tayo. Mayroon sana akong bibili na iba guys, pero ang mahal. Ito kasi nag-sale siya. Itong ano na to, lahat na to is 70 plus lang yata to. 79 euro yata to lahat guys. 10 10 kasama yung takip. So okay naman siya. Kaya ayan, may lutuan na ang Inday. So excited na ang Inday. Magluto-luto bahay-bahayan. Pwede siya sa gas, pwede sa electro, pwede sa glass ceramics, pwede sa induction. So okay na siya guys, kasi kahit anong gamit mo sa bahay, gas, electro or induction, ano siya, pwedeng gamitin. Kaya I love this kilomat. So tsaka nagmura siya guys. So yan na guys. Oh, hindi na nagbihis ang Inday. So that's all for today guys. Yan po ang unboxing at saka trying haul natin guys ng mga chichiburitsi natin na dumating. So that's it for today guys. Thank you for watching guys. So kung sa gustong i-ano ko yung mga link nito guys, i-attach ko yung link sa description. Baka gusto din yung bumili nito, mga ganito. Pero maganda siya guys. In fairness I love it. Ang pinaka gusto ko itong terno na to. 4 na terno. I love the color. Pero marami ding color. 5 color yata din to. Maraming choices na color na gusto niyo. So that's it for today guys. Thank you.